Okay, alright, ito po yung tutorial kung paano po maganahin yung Squash VPN sa PC o laptop. Check ko lang po siya. Unang-una po sa lahat, gagawin po natin ay patayin itong modem. Eto. Pero nakapag-on off na ako ng modem 2 to 3 times po ako nag-on off ng modem para makuha ko yung tamang IP. Ito po yung mga tamang IP o prefix na dapat kunin. Paano po ba malalaman yung IP ng modem? Una sa lahat, pumunta po tayo sa panel ng modem. Ito po, gagawin nyo po yan. Okay. Yan. Pag modem nyo ay Hawaii, ang kailangan po natin na IP para makapunta sa panel ay 192.168.254.254. Yan. Ito po yung IP nyo. Hindi po dapat makuha lahat ng IP. Ang kailangan lang makakuha ng tamang IP. Kanyari ito, 100.87. Nasa siya ng specs na dapat kunin. Kaya sakto na yan. Pag naka-wifi ka naman, ang IP mo ay 192.168.8.1. Yan ang tamang IP pag Hawaii. Yan. Next method naman po ay i-connect natin Squash VPN. Eto. Yan, pag nagkamali na prefix ang lalabas po dito ay authentication field. Dito, mag-authentication field yan. Yan, Glow po yung gamit ko Glow plus LTE plus modem with antenna po yan. Pero pag nakuha mo na yung tamang prefix o IP, connect na po yan. Yan. Ito po yung modem na kapag on off na ako 3 times para makulay yung tamang prefix. Yan, connected na siya. Try natin sa YouTube. Walang sino makakapare sa mukha ng pangit na to. YouTube muna tayo. Titigan mo pa lang sarap ng hampasin ng bato. Eto na po. Wala kang naniniwalang maganda ka miski ina mo. Eto siya. Sa lahat ng pinakapangit, alam mo mas pangit ka po. So, okay na. Sana nakatulong sa inyo.